So yun guys, kasama ko yung Coffee and Tabines. Meron kaming gagawin ngayon na video. So ito yun. Ganito guys. O yun. Ganyan yung gagawin nilang dalawa. So yun, let's go. So yun, dito na sila guys. Pag jack and poy mo, kinsay una mo, 1. Sige. Sige, boss. Iti ay. Sige, boss.